immortal. Hindi ka magkakasakit, hindi ka tatanda, at hindi ka mamamatay. Huwag mo kasama sa mga plano. Tayo ang magsasama habang buhay. Elias, anong ginagawa mo? Kakaiba ito. Isang may dugong mangkukulang pinuproteta ng albularyo. Tinago mo sa kanila ang pagkatao mo, anak. Ikaw na ang magsabi sa kanila ng totoo. Patawarin niyo ako. Hindi ko lang alam kung paano ko sasabihin na anak ako ng kalaban. Pagkatapos ng lahat ng pagsisinungaling at pagtatagong ginawa mo, paano kami nakakasigurong hindi mo kami tatraidorin? Eh may dugo ang mangkukulang. Alam niyo hindi ko kaya gawin yun! Alam niyo hindi ko kaya gawin yun! Maniwala kayo sa akin! Sira na siya sa mata ng mga taong tinutulungan niya. Konti na lang, siya na ang kusang lalapit sa akin para tuparin ang nakapalaran na mamuno kasama ko. Isipin niyo po, lumalaban ako para sa kaligtasan ng mga tao. Para lang malaman, isa pala ako sa kinasusuklaman ko. Isa pala akong mangkukulang. Napatunayan na sa akin na karapat dapat siya maging kakampi. Hindi lang siya maging makipaglaban. May utak yung bata. Nagmana siya talaga sa laman niya. Amado! Mabuti at bumisita ka dito, anak. Gusto ko malinaw tayo. Pareho ba tayo mamuno? O gagawin mo kong sunod-sunuran? Tulad din si Alexander. Bastos ka! Ikaw ang aking anak. Ako ang masusunod. Sa ganun, huwag na. Habunin niyo ang anak ko. Dapat malaman mo ang plano ni Arman. Lahat ng hinihigop nilang buhay ay gagamitin nila sa isang ritual. Kamukha ni Kuya yun ah. Tama ka, Elias. Hindi papayag si Gabriel na makasama tayo sa pakikipaglaban. Alam mo, hindi na mahalaga kung kasama natin sa daw hindi. Basta alam nilang plano ni Armando. Iisa na ang kilos ng lahat para pigilan natin ang pangungulekta ng buhay ng mga mangkukulam. Pasok na tayo. Nay! Tay, dito na kami ni Amanda! Nay! Nasaan na sila? Anong oras na? Elias? Hawak niya ang mantong pamilya ko. Kailangan ko siya harapin para mailigtas sila. Samahan kita. Amanda, hindi. Dito ligtas ka. Hindi ka pwede sumama sa akin. At hindi rin ako papayag na mahawakan ni Armando isa pang taong mahalaga sa buhay ko. Naintindihan mo ko? Babalik ako dito. Babawiin ko ang pamilya ko. Nay, tayo huwag kayong mag-alala. Dito na po ako. Akong bahala sa inyo. Dahan-dahan lang, anak. Isang kumpas ko lang. Patay sila lahat. Kailangan ni Elias tulong niyo. Kinuha ni Armando ang pamilya niya. Hayop ka talaga, Armando. Huwag mo idamay pamilya ko sa ating dalawa! Hindi mo sila pamilya. Hindi parehong dugong tumataloy sa katawan ninyo. Sila pa ang dahilan kung bakit ayaw mo sumama sa akin. Kailangan nilang mawala. Huwag! Huwag! Sandali lang! Armando, sabihin mo sa akin, anong kailangan kong gawin para pakawala mo sila? Bakit ka namin pagkakatiwalaan? Nansasama kami sa patibong mo? Parang awan niyo na. Tulungan niyo si Elias at ang pamilya niya. Kusa kong pagbabayaran lahat ng kasalanan ko sa inyo. ka sa harapan ko, kilalanin mo ko bilang pinuno. Huwag mo tatalikuran ang pagkatao mo! Tumahimik ka! Umalis ka na, Elias! Mas malaki tungkulin mo sa mga tao! Kailangan ko po gawin to. Elias, mag-iingat ka! Halika na sana! Halika na! Halina kayo! Pinapibigyan na kita. Ito na ang huling pagkakataon mo, Elias. Huwag niyo silang patakasin. Hindi mo ako kakayanin, Amanda. Tandaan mo, ako ang nagturo sa'yo. May sarili din akong alam. Sumagot ka! Kuya, akala ko matatalo ka ng kalaban mo eh. Naku, magpasalamat na lang tayo sa Diyos at ligtas tayong lahat. Maraming salamat sa inyo, ha? Migs, Naya, Gabriel, maraming salamat talaga sa ginawa niyo. Hindi dahil sa inyo, hindi ko maililigtas ang pamilya ko. Maraming salamat, ha? Simula ngayon, wala na akong pakialam kung anak ko siya. Utusan mo ang tauhan natin. Patayin si Elias Panique. Masusunod po, mahal na pinuno. Sandy. Kuya, totoo ba yung sinasabi nung masamang mama kagabi na hindi mo kami kadugo nila nanay? Oo, Sandy. Hindi. Ibig sabihin, hindi tayo magkapatid? Sige. Katanong sa'yo, ha? Sinong tumutulong sa'yo kapag may assignment ka? Ikaw. Sino katabi mo kapag natatakot ka? Ikaw. Kapag kagutom ka, sino nagluluto? Ikaw. O, diba? Ang dami-dami na natin pinagdaanan bilang magkapatid, Sandy. Sa akin, yung dugo, wala yan. Hindi importante yung dugo-dugo na yan. Ang importante, mahal natin ang isa't isa. Sandy, walang nagbabago. Ako pa rin ang Kuya Elias mo. At ikaw pa rin ang kapatid ko. Nasaksakan sa kakulitan. Mabuti naman, Kuya. Kasi ikaw lang nag-iisang kuya ko. Ayun, no? Sumisip-sip na naman, no? Salamat sa tulong mo sa akin kagabi, ha? Wala yun, Tol. Kahit di naman nangako si Amanda sa amin, eh, tutulungan ka pa rin naman namin. Sandali, pangako. Ano pinangako ni Amanda? Hindi kasi sinabi niya na kahit anong paghihiganti na gawin namin sa kanya, tatanggapin niya yun. Basta tulungan ka lang namin. Pero hindi naman namin gagawin sa kanya yun. Kitang-kita naman na nagbago na siya. Sandali. Nasaan si Amanda? Si Gabriel? Mag-asama sila umalis kanina. Hindi siguro gagawin ni Gabriel yun. Hindi ako katulad ni Raya at ni Mix. Tutubusin ko ang pinangako mo sa amin. Alam ko. Kaya ako nandito. Pulutin mo yan! Lumabang ka! Gabriel, wag mong itutuloy balak mo. Tumabi ka, Elias! Siya ang rahilan kung bakit namatay ang mga albularyo! Kung bakit namatay ang tatay ko, Elias! Gabriel, hindi mo pa rin ba nakikita? Mga biktima tayo lahat, kasama si Amanda doon. Si Alexander, si Armando, kalaban natin. Hindi natin kalaban ang isa't isa. Kilala kita, Gabriel. Buti kang tao. Alam mo, mali itong ginagawa mo. Hindi itong paraan para mabigyan katarungan ng pagkamatay ng ama mo. Salamat, Raya. Alam mo kung wala ka kanina, siguro kung ano na nagawa ko kay Amanda. Naging kasing sama ko na yung mga makukulam na yan. Buong buhay ko pang pagsisisihan yan. Salamat. Hindi mo magagawa yan. Hindi mo mamatay taong Gabriel na kilala ko. Kundi isang mabait at marangal na tao. Mabuti na lang talaga dumating kami kanina. Baka ano pa nagawa ng Gabriel? Kung tinuloy man niya yun, handa ako. Amanda, huwag ka nga magsasalita ng ganyan. Ni hindi mo nga pinuprotektahan sarili mo kanina. At isa pa, ba't ka nangako sa kanila ng ganun? Dahil mahal pa rin kita, Elias. At kung ang buhay kong kapalit para maligtas ka at ang pamilya mo, ibibigay ko. Mahal ka pa rin ako. Alam ko nasaktan tayo. nawala ang tiwala natin sa isa't isa. Pero kahit kailan, hindi nagbago ang nararamdaman ko para sa'yo. Pilit ko mang labanan, pero mahal pa rin kita, Elias. Mahal na mahal din kita, Amanda. Mahal na mahal kita, Elias. Mahal na mahal din kita, Amanda. Hanapin pa rin natin si Amanda. Ipagpatuloy niyo ang paghahanap sa kanya. Pero marami tayong oras na nauubos sa kakahanap kay Elias. Baka mawalan tayo ng panahon para magawa natin ang ritual. Sundin niyo ang gusto ko. Si Amanda ang gusto kong makasama habang buhay. Kaya ibalik niyo sa sakin. Opo, mahal na pinuno. Ayun, no? Ayun, no? Parang may nagbalik, ah. Ano nagbalik, Tay? Tay, wala naman po nawala. Ligaw lang sandali. Naku, ali talaga. Huwag na nga kayo mahiya. Aminin nyo na nga. Wala rin naman masama kung nagbalikan kayo. Kaya dapat lang naman siguro kayo para sa isa't isa. Alam mo na, hindi lang sa nagkabalikan kami ni Amanda. Nakausap po na rin po yung grupo. Magsasama-sama na po kami uli. Naku, maganda yun. Dapat talaga huwag na kayo magkahiwalay ng grupo, lalo na ngayon. Dapat talaga sama-sama niyong talunin yan si Armando dahil napakalakas nun. Kung tulong-tulong kayo, sigurado ako matatalo niyo yun. Oo nga, Kuya. Tanong naman yung masamang lalaki na yun. Matik niya na kami saktan nila nanay at tatay. Naku, Sandy, huwag ka na mag-alala. Si Kuya, ang bahala na sa lahat. Hindi naman nanakit ang tao yun. Huwag na, kumain ka na. Kain na, kain na. Elias, Amanda, pasensya na sa nagawa ko. Nabulag lang talaga ako sa galit ko eh. Pero ngayon alam ko na natama kay Elias. Si Alexander at si Armando ang tunay nating kalaban. At sila ang magbabayad sa pagkamatay ng tatay ko. Okay lang yan, Gabriel. Ngayon nabuo ang grupo natin ulit. Sigurado matatalo na natin sila. Mabibigyan mo na ng hustisya ang pagkamatay ng ama mo. Ilang beses na nila tayong sinubukang sirain. Pero di nila alam, mga pagsubok na tong nagbibigay lakas sa ating samahan. Iyon naman pala eh. Ano pang hinihintay natin? Laban na to! Para sa mga albularyo. Alexander, hindi pa namin nahanap si Amanda. Wala akong pakialam kay Amanda. Nakumpleto niyo na ba ang pagkolekta sa mga buhay na mga kailangan natin? Una si Elias. Ngayon naman si Amanda. Marami tayong oras at panahon na nasasayang sa kakahanap sa kanila. Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan. Baka marinig po tayo ni Pinuno. Sinasabi ko lang na nasa isip nating lahat. Kung may pakialam sa atin si Armando, sa kapakanan nating mga magulang, dapat inasikaso niya ang paghanda sa ritual. Hindi ang sarili niyang kapakanan. Tanglalo mo sa atin ang ritual ng immortalidad. Gagawin kitang halimbawa. Wala kang utang na loob, Armando! Wala akong pakialam. Ang Pinuno. Para sa kaligtasan ng mga tao. Tapos na ang kasayahan niyo. Sabi ko na nga ba darating ka, anak? Salamat na dinala mo sa akin si Amanda. Amanda! Ito lang ang tanging paraan para malaman kung lumakas ako o hindi. Pagsuot po ang bertud, sugurin niyo. Nandito sa libro na to, yung lahat ng sekreto ng mga mangkukulam. Isa na nandito ang paparating na kabilugan ng buwan. Yan yung oras kung kailan nila papalabasin ang pulang buwan, kung saan nila gagawin ang ritual ng immortalidad. Beses ko na nakalaban si Armando. Mahirap pa namin, pero alam ko mas malakas sa akin. Wala na pong oras. Ito na lang po ang bukod tanging na paraan. Wait! Kompleto na ang buhay. Napapatihanay. Nasa akin na din ang babaeng gusto ko. Tutuparin ko na ang pangako sa lahat ng naging tapat sa akin.